Hello mga ka-vlogs! Hello po. I'm here in my Kaluagan. Here to my farmer. Sino to my farmer? I'm going to my farmer. Hi guys! Itutour ko po kayo sa farm namin. Ito po yung Yeah. farm. Correct. Nafa. Kung nakita nyo po oh. Ang lawak-lawak. Ang lawak ng aming farm. Oh. Yeah. Ay, malayo na. Daming talong oh. Ang daming talong. Pakita mo yung talong. Maraming talong. Ito, mais. Bawal at hara naman. Ba, tumpal pa mo silong kit. Hello po mga ka-vlog. Tingnan niyo po yung talong oh. Bawal na. Kami ay totongo sa karagatan. Oh. Di ko alam. Oh my God! Andito na kami, malapit na kami. May sapaton yut it gilid dito kita makaagi. Nok ka. Malayo na po kami. Baka manghabol yan. Nanghabol iton. Hoy, baka to nahabol ton. Hamo iton yun. Ah, maharayo kita. Ikot una. Orit, agian. Malagi. Di ba yan? Sa mga bupalo may kita bukuron. Hala, kagpakahigot. Taray, nakahigot ito. Ito. Hala. Oh my God. Malayo iyan. Ouch! Ang kate. Ang kate-kate na ng paa ko. Olafing kagid. Hello mga ka-vlogs. I'm here in my farm. And pupuntahan namin ang dagat. Ayan na. Malapit na tayo sa beach. Olafeng. Bis ako hulos. Hulos na ang mga sapatos namin. Olafeng. Ola. Oh my golay.